Isang malusog masustansyang araw ang bati ko sa inyo mga amiga, mga amigo. Ito po ang ating content for today, ang ating home remedy na para sa ating ubo at sipon, ang alagaw tea. Alagaw tips lang po yung gagamitin natin. Patok na patok, mga halamang gamot natin sa ating kapaligiran ay pwede nating magamit para sa ating masamang pakiramdam, para ito sa ating ubo at sipon. Hey, hey, hey! Kung hindi ka pa nakapalo sa FB account ko, please follow my FB account for more updates. Now na! Go, go, go! Inumin na natin tong ating alagaw tea. Yun grabe. Lasa tong maanghang-anghang pero cool na cool yung lasa niya. Yum, yum, yum talaga. At masustansya at nakakagaling ito ng ubo at sipon natin. Gora na. Healthy pa. Pwede nyo rin siyang lagyan ng honey kung meron kayo. Pero sa akin, puro ko siyang iniinom. Thanks you for watching mga amiga, mga amigo.